Tuloy-tuloy na nagsasagawa ng operasyon na Oplan Katok, Oplan Bakal Sita, Police Patrol at Search Warrant Implementation ang Bulacan PNP laban sa mga nagdadala ng loose firearms sa Bulacan. Ito ang kanilang paraan upang maiwasan ang krimen, lalo na't ngayon na nalalapit ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Umabot na sa 114 ang bilang ng mga nakumpiskang loose firearms ng Philippine National Police sa probinsya ng Bulacan mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. 21 ang surrendered at 15 naman ang captured. 78 sa loose firearms ay nakuha sa mga sibilyan at sa isang pastor. Ayon kay Bulacan Provincial Director Police Colonel Reilly Arnedo, hindi dapat makalusot sa PNP ang mga nagdadala ng hindi lisensyadong baril dahil delikado ito, lalo't 4 na buwan na lang ay barangay eleksyon na. Samantala, bukod sa Bulacan, isinasagawa rin ang kampanya laban sa loose firearms sa iba pang probinsya sa Central Luzon. Sa tala ng Regional Police Office, 233 individuals na ang kinasuhan ng violation of Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Karamihan umano sa mga nakukumpiskang mga hindi lisensyadong baril ay sa mga checkpoint. Sa ngayon, patuloy ang paalala ng PNP sa mga gun owner na iparehistro ang kanilang mga armas at makaiwas sa pagsasagawa ng Oplan Katok ng PNP. Diyos ang aming sandiga, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nesto Torres, humahataw!